Yun tapon mwanai. Ito bali ito mwanai rin. Ikan. Kan bersih. Ini teman ayu. Ayu toy takailaman dik mayu kan. Takailaman na bel bubura ayu kana kam nole nang bubura kay. Ay ang tuway may kaya dito tapos iti ay ako. Ang gayon ako naman bubura ki. Ah, ito bubura. Kami ako na ayu. Ah, kubun silang gay ay kana kubun man. Wala tuwi mang ano, winan. No. Di ano sa karon tayo. Oh, mauri. Una nora rum ke orang pakan depat. Ay sa noria ke ba? May mga tawlo noria kana yamin na ilang depat. Napa. Ay. Ah, hayong kanyo. Bubura ka ba? Orang bubura rapatan. Ayon na lang medikari ka rapatan niya. Ayan o, ni radikero na. Ang mga kari na ayo. Ay takatining ako ni mawan man na ayo. Akam noon niya ayo. Sabo po na ayo. Kaya ko na. Pun na metak. Kaya sa mga anganiling kami ka na mga lik. Kaya esto ayo. Nga siya itakaway nga kuliri ka orawin ako na di takaway na ako di paguswa. Kaya sipusi inanunde. Aran na ba di kain di titaboyo ba titidew ayo. Jay mea kanyay. Ayan, swirang mais kain titaboyo. Ay seperti tu wow ski. Kan po sila yun, sinakangay pa, sinarin ako demere. O, sinano ko nora, tabanto-banto pa rin, tabanto-banto pa kain takawayo, kain takarangan, matumatundong. O, kung ako na nabangkin, nari ko, kung ako mayan ako katati tapoyo. Kwatayan ka na po ko rin nanon demere ni kangay. Kung mga patitin ako, kangatanda kiki. Ano ko sinako na itapon di mereri. Tapos nako
tapon na roy ko din ako kay na tapon ako ko din ako kay the main road kangan ako tipikiray ano ko sila ko ako tipikiray ba ko bus may ko busin ako di bangso kita karama de dito mga kakakawain ko ang ganyan ng demerali ka ngay ako pa kaya na ako tipikiray kaya ko lang ko tapon lagi ko din ako takarama ko mga sin ako na kumay din ako iniyakan pangayan kan nan ko ko yengi sa ko yayay may lang kay sa din ako kay sa ko tenan ni kay ngayay kay kan ni ay kay iniyak ngaya gitu kita dito pero ri pa ko na ni pa katubo na pa po ni mem yo ilang isa kina metelan e ba ang ko tay iko na ndura ngayon ko na nga tiniya yogi pa sinano niya ngayon salu ay ngayon ay sa salon ka ay mga mayroon kita sa taba-taba yun mga kalawan na katukatubon na mga ng nauduway bun kalawan kang aking kalipalipanan na taban-taba so ay nangarang mamay sa kain tayo bago kinabon kilo-kilo tayo at ako ba ilang sisilaligin na bakan tayo ako nga panduwikin mayroon ka na tayo mo na kumain duwan duwa na onda pa niya nung kanano natin kung uri ang kamay yun ang kanyayin kuwaruy tari kuwaruy na nun di tiniyayong ngayon na swimming pool lang 이거 되면 이제 가라. 이제 본 가라. 너는 야, 에. 가라. 네, 가라. 저번 주에 내가 나갔다. 나 가면 왜 잡은 저부터 봐야 기. 아니, 막 가요. 나긴데 막 간다 이게. 예, 안 갔다 인들이. 아. 그런 거 알아? 이거는 되는 여유 얘들이 부리 부게 가라고 오늘이야. Tidak perlu bayu aja tahu-tahu ibu bayu. Nakam noja mekan. Yo jaga kini buri buat. Enari. Aku lalu berok ke ngasih mens. Ini ini kan kangen yo. Iya ini me tahu mereka miat ya. Asal kalau mau kaporo kan abrastan. Orang bakal beli mens. Ini kalau mau ni na yai boran di buri bayu. ay nanon na ako nuli lagi kila naman de taban bali sa mga mwanai kay tiniya yu mga ilang kamimi ba yung mga ni kangay awara kini tutala mga yili kita mga lagi mayata kaya kilang mata sa kanya ngayon yung mga lito wala ali satu kali kayo ba't ni akay pag kinabawa mga na nakala din mo raw mga na din mo tapiran na ngayon may tatara yung kalimikan ngayon ko taraya ba't wakay ki o wakay na pen ilang kakakanindig tsaka kiniyay wala kakamimi wala napakaraki